On our previous video, pinakita namin ang mga parte na makikita sa labas ng sasakyan. Ngayon naman, isa-isahin natin ang mga mahalagang parte sa loob ng sasakyan. Una, ang rear view mirror. Pangalawa ay ang steering wheel. Pangatlo naman, ang aircon control. Ito naman ang dashboard. Door lock. Pang-anim ay ang compartment. Ang susunod naman ay ang pedals. Ito naman ang stereo. Pang-siyam ay ang gears. Ang huli ay ang tinatawag na handbrake. Salamat! Hanggang sa muli! Don't forget to follow us on Facebook,